naman, pakuha naman ako. Kasama ka. Yun! Oo, tayo na, lupit! Hello guys, welcome to my vlog! Yun! Kami na maghahawak ng Vitamilk mo. Last party. Si Vitamilk. Ayan. Vitamilk. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the brothers. Yan. Wait lang. Di ma-zoom eh. Yan. Yung babaeng yan. Asawa ni Manong yun eh. Tapos, alam ko naka-on call pa yan guys. Alam ko ba yan? Naka-call pa ba yan? Titignan natin yung reaction ni Riva. Lagay natin siya dito. OBS. Hello? Thank you for calling international. Hello? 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 You should always say hello to the customer. Hello? Yes? How can I help you? What is your order? Oh, sorry, this is customer service. Hindi ko yari. Kaya na tayo, mag-take out tayo. So, hello? Yes? This is Jireh restaurant. What is how can I take it? Alright, 1 piece chicken. Alright. 5 rice. Nasagot ba siya? Hindi ko nga naririnig. Parang tulog na ata, pre. Tulog yung customer, do. Yung nakalimutan, ano? Yung nakalimutan ni Ed. Hello? Are you still going? Hello? Hello? Ay, no more. Ayun. Hello? Ayun, sabagot. Hello? Hello? Yawa. Yes. Hello? Yes. Hello? Yes. Toys. Yes. Hello, Ma'am Riva. Is that Yawa. you? Is that Ma'am Riva? This is Ma'am Riva ba? Bye. Yes, it's Ma'am Riva. Alright. Ask ko lang, Ma'am, if you're going to continue your order, Ma'am. Jireh restaurant is expensive food in the entire universe. Parang malapit, pre. Puta na. Puta na bumalik. Ano yung practice sa call center? OBS yan. Alam mo yun, alam mo yung Jireh restaurant kasi ano, tapos yung statue ikaw, Spider-Man. Tapos yun ano. Yo. Mamaya sasayaw ko. Jireh restaurant, no? Yes, hello ma'am. Welcome to Jireh's restaurant. Can I take your order, please? Hi, yes. Order for yvaii Alright. here at Street 123 Alright. 456 Itlog mo, Bulok. I would like to take an order. Mong bulok? Eh, yan po ba yung ano mo, ma'am? Yung address nyo? In fairness, ma'am, ah. Yes, Bulok that's yung my itlog. address. Alright. What is your And full my name, order ma'am? is, Can I take your, may I know your number, please? my number is 69, ma'am? Sure. Alright. Yung house number po yung 69. Okay. So, Yes. baliktaran pala yung bahay niyo, ma'am. In fairness, ah. Alright. So, ano po yung order niyo, ma'am? my order is a marijuana pizza. Marijuana pizza. Wow! Best seller po naman yun, ma'am. Good choice. Anything else, ma'am? Yes, thank you. Do you want it I want cross your or- Ayan. So, ngayon ay bababa kami kasi nagugutom si... Uy! Spider-Man, oh! Grabe naman yan. Ang ginagawa mo Spider-Man sa gabi? Gabi ako lumalabas eh. Sarap mo ano. Bigla may tao pala dyan. Ito ako pala pagbukas eh. So, yun. Update namin kayo pag nasa baba na kami. So, ayun, oh. Tangina. Panis. Eh lang ano, Spider-Man. Cosplayer. Kahit walang event, naka-cosplay. Panis. Pero talaga pag titignan yung suit mo dito, boy, parang accurate talaga. Ganda, oh. Toby. Kumikitab yung kulay, saka yung linya dito sa ano mo. Sa suit. Pero okay siya din. Not bad. Good quality. 700 lang to. Price reveal eh, no? Ayun na. So, yun guys. May reaction. Alright. Walang tao. Walang tao. Tao. So, ayun. Update kami kayo pag naglalakad kami sa baba, guys.
Middle of the night, brother. So, ito talaga, ang cosplay talaga. It is content natin to eh. Nag-aalap kami ng pagkain ngayon eh. Ayun o. Hindi ka lang umorder sa Grab Food, pero content natin to eh. Saan mas maganda? Sa Uncle John sa 7-Eleven? 7-Eleven. Pwede. 7-Eleven na tayo. Pwede 7-Eleven. Kaya nga. Salamat kuya. Ay, di ba kasi kuro? Pre. Tangin ang bait ah. Diyan mo nga pre. Nararamdaman niyo yung pagka Black Cat Pirates ko. The captain of the Black Cat Pirates. Captain of the Black Cat na siguro? Ay wala pala ako. Wala pa. Wala pala akong salamin. Wala akong tropahan dun, baka mapagtrapan tayo charot. Ikaw na mabala sa akin eh. Bye-bye. Ay brother, Ben. You know, ay kayo sa vlog namin brother. Ay yun! Yun yung mga tropa. Yes. Spider-Man, pakuha naman ako, kasama ka. Yun. Ayan. Pre, pa-picture kami pre. Ayan, may nakita pa tayong mga tropa. Oo, tayo na, lupit! Oh gosh, welcome to my vlog! Yun. Spider-Man! Ay brother, Saan namin mapapanood yan? sa Manong Jireh. Ito. Manong Jireh. Pakita namin ito. Oo, sige. Ayun, Patingin nga pare. Yan. Manong Jireh. Ayun, sige. You know? Yan! Ito yung mga recent vlog namin guys. Ayun ako. Umabot ng 1 time. Oh, sige! No problem yan. Thank you. Papalo kami bukas. Subscribe. Subscribe yan, subscribe. Let's go. Thank you brother. Ingat. Kailangan makakita kami sa vlog ha. Oh! Yes. Aba, may mga ganun tropa. Ay, ganun lang. Positive tayo brother. Positive lang, good vibes lang. Good vibes lang. Tapos, Hindi nagsispread ng hate. ganun daw tayo eh. Ganun daw tayo nagsispread. Kahit, alam mo yun, masaya kami gagi. Imagine yung middle of the night. Get it? Natuwa sila dahil meron silang nakita ng Spider-Man. Ayun no? May makikitang ganito eh, no? Kaya nga. So, on the way kami sa 7-Eleven. Dahil, sabi, Nagugutom kami. dahil doon kami sinabihan ni Kuya, guard, na pumunta doon. You know? Spider-Man! Dere, paano ka? Appear mo. Spider-Man! Natakot! Natakot. Sayang. Spider-Man. Just a log eh, nagtutulog eh. Yeah, we're just Ano nga kayo? Avengers. Di mo doon kasama Avengers pare. Ha? Di mo doon kasama yung Avengers. Wala pa yung Avengers. Walang Avengers si Toby. How could this help me? How could this help me? Parang pagkakagulo ka dito ah. Uy, may ano? Ube. Ano yan? Bago to. Ube? Hindi ba eh? Oo nga no. So sa tingin mo okay yung ano? Suggest ni Kuya? Gagi Prit, ang ganda talaga ng ano. Para talagang accurate suit yung suot mo gagi. Kukulay ko dito? Oh boy. Kahit anong angulo pare. Ay. Pwede pa picture? Pwede yan Kuys. Marami, may nagpa-picture na nga dun eh. Uy, Spidey oh. You know? Kami na maghahawak ng Vitamilk mo. Si Vitamilk. Ayan. Vitamilk, Spidey. Kasi send mo kay Spidey na pera. Yan, hi kayo sa vlog Kuys. Makita kayo sa vlog namin. Ay, yun o. Kasama mo si Spider-Man. Ayan. Seryoso. Isa pa. Ah, sige. Sige. Hey. Vitamilk, Bite. Yun. Taas yung lipad mo niyan, pre. Hindi ka mauubos. Ito yung channel namin Kuys if ever. Makita kayo dito. Okay guys, ingat. Thank you. Hey. Ano yung YouTube channel niya? Ito guys. Manong Jireh. Yung 27,000. Manong Jireh. Okay, noted. Thanks, bro. Thank you brother. Partida, di pa tayo nakadalawang suit ah. Para pa kaya kung dalawa tayo. You know? Food Panda. What if kaya kinuha mo yung motor ni Kuya, no? Di Kuya. Thank you. Naubusan ng sapot. Kaya okay. Ito talaga. Bye-bye. Kumain ng balot. Wala ka daw kumain ng balot. Sasakutan mo ba muna? Sinasapot muna, no? Para mag-ano. Sasabutin mo. Dun. Weekend kaya to. Ay, makipag-appear ka dun, pare. Good vibes lang, pare. Appear na.
Yun! Ay ka muna daw, ay muna. Favorite, paano Spider-Man? Dali! Dali na! Paano Spider-Man? Ayun! Ganun pala pare, ganun. Yun, ganun daw pare. Nakita na, mayayain na yung bata. Ayan. Thank you, bye guys, bye! Bye po! Grabe guys, nakaka-good vibes. Sharing good vibes. Actually, ang dami rin na napasaya. Goods na yun. Actually, ang rare magka-cosplay ka ng mading araw, tapos Lakad-lakad ka lang. buti may mga tao pa talagang energetic. Ang gantong oras. Mga ganitong oras. Like, ayun So yung mga tropa na yun, shoutout sa inyo guys. Very positive vibes kayo guys. Ganyan dapat tayo. Ganyan dapat. Positive lang. Positive lang. Walang negative, walang toxic. Yan, mga ganyan lang. Iwas na tayo sa mga ganyan guys. It's time, a new timeline bro. I'm the captain of the Black Cat Pirates. Parang bait niya. Bait niya pare. Hindi siya mailap. Kasi andito si Kuro. Charot. Si Kuro. Andito si Kuro eh. Bukas mamaya sama ka sa akin. SM North. Kunin mo yun, kunin mo yung pusa. Oo. Kulayan ko ng kulay itim. So yun. Time check. Oh, baka mamaya mag-issue na naman yung isa dyan. Picture ko yan. Huwag kang ano dyan. Sama mo yan. Huwag kang ano dyan. Picture ko yan. O kahit buksan ko pa yan. Boom! Panis ka dyan. Ako lang yan. Boom! Boom! Boom talaga, pre. Acknowledge me! Gagi, ang dami ng tulog dito. Ay, sorry ka ako. Acknowledge me. Alauna na lang umaga. Putang ina. Tapos maririnig lang silang acknowledge me.